Aming buntok ding nibabayang balita. Maranong pamasko, dinuwang ka rin ni Mario ng siyudad San Fernando. Ngayong Pasko, ang blessings ko'y kayo. Thank you, thank you. At Setyembre pa mo po, ramdam na yung Kapaskuan. Silipa ding mera patamaran ang pamasko ka rin ni Mario ng Barangay Pandaras, kay siyudad ng San Fernando, report ng Shell City. Niyayalwang magdalo ng big kasaya, pamimigit ninalo na kayo na kanya yung Barangay Pandaras siyudad San Fernando, napong-abang. Itigit maraming pamasuko programa, adingwang nila tumaabuan na rin Kapampangan, di pa rin lugar. Ito yung non-profit organisasyon, manyak mo naman sa para kang member ka mo, karing alwang member tamo at siyempre, karing member ka mo, susopan ka na rin kakatamong nakakalunong abi. So, peka major kahit mo every 6 months, major mission na mo. Kung peka project may every 3 months. Yung 7 anos sa Ichay sa Rio, kasi yung pagkatapos ang amal ng Masayang masaya. Magpapabigay sila. Thank you po. Tiga feeding program mo rin para kareng chikiting. Hindi na namang abyas ang pagdalata din kay Nari ang pong mga tuwa. Yung tao po kini, bitak mo po sa upat na po arabigat ang gapadag yung kaya parelang puso at makasahod kayang bawat metong karenta ako sa sakupan. Dakal-dakal po salamat. Yung Pandaras yung pinaka-pures kaya San Fernando. So isip ni mimili kami ng bawat baryo kung nanandin na ni Pandaras siya yung apili ng KKPK. Siguro po reta ilaan ko po karinig ang puro among the poorest. Mananaman kaya po kaya para po reta kung kulang po ba itabis ka rin kaong barangay o retang pakakalunong barangay po sa sakupan. Kung may itong pong makasaw pining huli, dyan pong sibing sa Reni. Aktibidad patuloy ay sanyo iwaning kapaswal, namin ang pamagyan nila at grasya na nagyaparang tao. Shell City, ABS-CBN News. Aldo na mo po, Pasko na. At yan ang kalipunan di Mercala pabalita ng yaning Lunes, 21 ng Setyembre 2015. Ako po, Grace Rutao, at ikaming patrol ng Pilipino. Kapampangan, masenso pa. Dadapa man kahapon, bukas ay babangon. Lahat ng pagkakataon, ako iyong inaahon. Kisap ng bituin, lamig ng hangin. Sagot sa panalangin, di man natin hingin. Ang Pasko'y paalala, na bawat isa'y pagpapala. Mula sa Kanya na unang biyaya. Kaya ngayong Pasko, ang blessings ko'y kayo. Thank you ang nalagay ninyo. Kaya ngayong Pasko, ang blessings ko'y kayo. Thank you ang nalagay